Hello, welcome back again to my channel. It's Erajheng mga tol. Nasa labas ako ngayon. And today is Qatar National Holiday. Kaya very exciting ngayon. Kaya lumabas ako. Since yesterday nagsimula yung Qatar National Holiday. So nandito tayo ngayon sa labas. So papasok ako ngayon. Hindi ko na binidyo yung pagsakay ko kanina sa sasakyan papunta rito dahil dinadadaanan naman natin to lagi. So nandito na ako ngayon sa lugar na to. Malaki yung place na to actually. So, pakita ko sa inyo kung nasaan ako ngayon. Ayan, mga tol, Ayan, IKEA. Ayan ang IKEA. Malaki ang IKEA dito. Tapos, kung mapapansin ninyo, yung buo na yan, papunta doon sa dulo na yon. Yan yung mall na Doha Festival City. Yung loob niyan malaki. So mag-start muna ako dito sa IKEA. Papasok muna ako dito sa loob para kumain kasi hindi pa ako nag-lunch So meron diyang a la carte na food stall. Swedish foods karamihan dito kasi this actually originated from Sweden, this IKEA. So isang branch to dito sa Qatar na malaki. So yan, tapos dinugtungan pa ng mall na Doha Festival City. Ang haba niyan, lahat ng mga high-end brands na mga na gusto mong hanapin nandito lahat. So pasukin natin mamaya yan. But for now, punta muna ako dito sa loob ng IKEA para kumain. Sige, we'll be right back. A few inches later. So mga tol, yung kakainin natin ngayon, roast turkey, may rice, water lang ako. Sige, kain muna tayo. Thousand years later. Ito yung mga showroom dito. Okay. Table. Ito complete studio type siya. Diba ang ganda? Ito naman meron siyang maliit na fence building. Maliit lang siya pero nakaayos, diba?
living area. Meron siyang maliit na kainan doon sa gilid. And then may maliit siyang outdoor dito. Di ba? Mga tol, maliit na space, bago may idea ka na pwede nang gawin mo dito. Ito naman yung isa, meron siyang trellis, tawag dito dun sa wall na yan. Ang ganda yung tingnan. Ito yung dining. Ito yung living. Ayan, merong TV. Diba? Maliit lang yung space niya pero na-maximize yung space. Nalagyan ng iayos ang maayos. Ito naman may pagka Arabic style siya. Ito masyarabiga tayo dito sa wall na yun. Bali, saan ba ito? Kahoy ito. Pero may painted siya. Pero iba niyan aluminum, pero ito made of kahoy. Made of veneer. May pagka dark siya. Yung pang style niya kung gusto mo may second floor.
So yun lang. So mga tol, hiling ako sa inyo, please subscribe to my channel and click the notification bell para updated kayo sa mga newest vlog ko. Sige, see you, bye bye. See you in my next vlog.